Hindi ila-livestream ng Independent Commission on Infrastructure o ICI ang kanilang mga pagdinig tungkol sa flood control scam. Ayon po yan kay ICI Executive Director Brian Keith Hosaka para raw maiwasan ang trial by publicity at anumang politikal na impluensya. Sinabi rin ni Hosaka na bibigyang pansin ang panawagan ng publiko para sa mas higit na transparency at tatalakay ng komisyon ang posibilidad ng live streaming habang sinisiguro ang karapatan ng mga individual. Tatalakayin pa lang po muna yan ha. At matatanda ang nagtungo sa ICI ang ilang dating DPWH officials at mga mambabatas para magbigay linaw sa umano'y anomalya ng flood control projects. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Dito tayo sa totoo, dito tayo sa True FM. Mag-follow at mag-subscribe din po kayo sa aming social media accounts at True Network PH. Diyan po yan sa aming X na dating Twitter, sa FB, sa Instagram, sa YouTube, sa TikTok at sa mga podcasts. At syempre, tutok din po kayo sa Signal True TV Channel 19.